Sana magtuloy-tuloy na nga biyahe. Ito, kita ka mo? Di propeller lah ya. Twin engine. Ito, nakita ka mo? Philippine Airline. Philippine Airline. Ano? Malanding ambot kong pertiya ka seater. Sala ya kalibot tos diretso na landing kay Claromit Langit. Ilanding iti ano to? Yan o guys. Na approach na yan Point Mary. Ito na touchdown Philippine Airline. Oh my god. Hello guys, magandang araw. Aming kuan Gusok Farm Seaweed dito sa Star Beach. Yan binisita ko ngayon kasi ngayon lang kumalma ang dagat. Mahina ang hangin pero malaki ang alon, mga 2 meters siguro. Tininan ko sa kuan short forecast, doon ako tumitingin ng alon kung malakas ang hangin o ang alon, kasi mas perfect yun para sa mga surfer. Hello guys, ito yung gusto namin. Ano to, 3 weeks. Three weeks na siya. Three weeks. Hello guys, edit nga Philippine Airline nga tigang Manila via Cebu tilanding ha Point Mary. Ambot ko nakita kamo ito, tilanding nito ya tinibot net makausa siya nga inumdumak ang tilanding niya na Philippine Airline set kunya mga masaheros para turista, turismo din hata Eastern Samar. Sana magtuloy-tuloy na nga biyahe. Ito, kita ka mo? Di propeller lah ya. Twin engine. Ito, nakita ka mo? Philippine Airline. Philippine Airline. Ano? Malanding ambot kong pertiya ka seater. Sala ya kalibot tos diretso na landing kay Claromit Langit. Ilanding iti ano to Point Mary. Punuhin yan yung pasaheros. Yan o guys, na approach na yan Point Mary. Salaya kalibot. Nakita ko yung kanina kay nag-harvest ako ni seaweed farming, seaweedan gusuan. Yan to na landing na Point Mary aeroplano Philippine Airline. Yan o, hindi litarayo mga kantukuntak. Ito na touchdown Philippine Airline. Bye bye guys.